Kaunting kalaman mula sa kasulatan. Ang paksa po natin sa araw na ito ay hinggil po dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma. 13. Una, may itatanong po sana ako sa inyo, ano po ba ang sumulat ng aklat ng Roma? Hindi po ba si Pablo? Saan isinulat ni Pablo ang Roma? Sa bilangguan. Saan isinulat ni Pablo ang karamihan sa kanyang mga sulat? Sa bilangguan. Ano ang isa pang pangalan upang ilarawan ng mga sulat ni Pablo? Prison Epistles. Bakit sila kilala bilang Prison Epistles? Sapagkat paulit-ulit na inaaresto si Pablo at ikinulong ng mga namumuno na otoridad. Bakit paulit-ulit na inaaresto si Pablo? Sapagkat pinananatili niya ang paglabag sa mga batas ng namamahala sa mga otoridad. Sino ang pumatay kay Yahweh Shai? Alam niyo ba ang sagot? Ang pamahalaan ng Roma. Sino ang nagpapatay kay Pablo? Ang Emperor Nero sa Roma noong AD 67. Sino ang pumatay ng karamihan sa mga apostol? Ang namamahala sa mga otoridad. Sinunod ba ni Yahweh Shai at ng mga apostol ang mga namumunong autoridad sa kanilang panahon? Malinaw na hindi. Bakit? Eh kasi kaya ho sila inaaresto dahil dun sa paglabag na ginagawa ng mga autoridad. Yun lang naman ho yun eh. Ano? Para doon sa mga hindi nakakaalam nitong sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, at lalong-lalo na doon sa mga mangaral na ang iniisip ay pamumulitika, sundan po ninyo itong pag-aaral na atin pong gagawin. Maikli lamang po ito. Maikling maikli lamang. Binabanggit dyan sa 13:1, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan. Tatanong ko lang sa inyo, meron bang nakalagay dyan na ang bawat kaluluwa ay pasakop sa gobyerno? Diba? Ang nakalagay dyan, ang bawat kaluluwa. Sino yung bawat kaluluwa? Oh, presidente ka, vice president ka, senador ka, congressman ka, hanggang sa pinakamababang antas ng tao, dapat pasakop ka sa matataas na kapangyarihan. Sino yung mataas na kapangyarihan? Hindi ba ito ay kapangyarihan ng Diyos o ni Yahweh? Ang bawat kaluluwa pasakop sa Diyos, hindi sa gobyerno ng tao. Kasi maliho kasi yung marami ho eh. Oh, lalo na ho pagka nagkakaroon dun sa gobyerno ng tao. Lalo na ho itong mga mangaral na ito. Pasakop ang wika sa gobyerno. Hindi naman sinasabi ho dyan eh, ang bawat kaluluwa pasakop sa matataas na kapangyarihan sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. Diyos muna ang pagpasakupan ninyo. Oh. Ngayon, kung yung Diyos na naglagay dyan ay talagang ang ipinairal ay batas ng Diyos, o di pasakop ka. Ganun lang kasimple. Pero pagka hindi yung batas ng Diyos ang ipinairal ng tao o gobyerno, ba't ka papasakop? Na ninyo sa dos, kaya nga ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang. Kasi nga, kung yung inilagay ni Yahweh, naggobyerno dyan, ay gobyerno ng Diyos, abay dapat kang pasakop. Pero pagkaya na hindi gobyerno ng Diyos, bakit ka pasasakop? Hindi ho ba? Oh. Maintindihan ho ito ng marami. At lalong-lalo na yung mga miyembro na hindi nakakaintindi ho. Na nakikinig lamang doon sa inyong mga ngaral. Halimbawa, kung yung mga nangungulo na yan, wala nang iniisip, kundi pumatay ng pumatay. Basahin niyo mabuti yung 8:44 ng Juan. Sa pag-ibig, yun na sinasabi niya, ang Diyos ay pag-ibig.
May pag-ibig ba doon sa pagpatay? Hindi ba? Ikalawang taludtod, kaya sinasabi dyan eh, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. Hindi ba? Oo. Sabihin lamang, yung lahat ng kaluluwa dapat pasakop muna sa Diyos. Hindi yung bawat kaluluwa pasakop sa gobyerno. Salang pag-iintindi ho yun. Sino ba yung naglagay dyan sa gobyerno? O? Natin, wala namang hindi ang Diyos ang naglagay eh. No. O ngayon. Diba sabi nga dun sa Ezekiel 18:4, lahat ng kaluluwa akin. Mahirap po bang intindihin yun? Narito, lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng ama, kayo hindi, ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkakasala, mamatay. So kung lahat ng kaluluwa kay Yahawa, dapat pasakop yung kaluluwa. Sabi niya, ang liwanag doon sa 13, ang bawat kaluluwa ay pasakop. Kanino? Sa matataas na kapangyarihan. Ano yung kapangyarihan? Sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, pasakop ka muna doon sa Diyos. Ano? Ayan, no? Lumapit si Yahawa sa kanila at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Oh? Kasi yung may mataas na kapangyarihan sa 17:2 ng Juan. Ibigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ng lahat ng ibinigay mo sa kanya. Hindi ba? Diyos ay nagsalitang minsan, makalawang aking narinig. Ito na ang kapangyarihan ay ukol sa Diyos. Nakuha niyo po ba? So, ibig sabihin lamang, pag binalikan natin yung Roma 13, para doon sa kaalaman, lalo na ho yung mga pastor na hindi naiintindihan itong Roma 13:1. Ang bawat kaluluwa, presidente, ikalawang pangulo, senador, congressman, bukal, o kung ano man ang katatayuan mo, pasakop sa matataas na kapangyarihan. Sino yan? Hindi ba? Si Yahawa yan. Yung bawat kaluluwa pasakop sa matataas na kapangyarihan. At yung kapangyarihan yan, walang iba kundi si Yahawa. Ano? Malaking malaki ho kayo tungkol dyan sa Roma 13:1. Hindi nyo naiintindihan kung ano ibig sabihin yan. O yan muna ho. O konting kaalaman mula sa kasulatan. Maraming pong salamat sa inyong lahat.